So guys, tara samahan nyo ako sa aking biyahe. Oh no! At mamaya ipapakita ko sa inyo ang kalsada ng Tabuk, Saudi Arabia. Wow! Kaya keep on watching guys. Ginagawa mo? So, ayun guys, tinicheck pa ng ating piloto ang plano bago lumipad para maiwasan yung mga aberya. Ginagawa mo? So, ito na yung Tabuk guys. Ito na yung kalsada ng Tabuk. Papunta kaming Duba Port, Saudi Arabia. Dito makikita yung mga malalaking bato ano, sa may sa Tabuk paglusong papuntang Duba.